Hi guys, good afternoon. Welcome back to my channel, Pinay sa Nepal is back. Good afternoon, good afternoon, good afternoon, everyone. Hi guys, magandang hapon, good afternoon, everyone. Pinay sa Nepal is back. So, pag-usapan natin ang mga nangyari sa immigration ng Nepal at Pilipinas. Ayan. Sa mga former Filipino dyan na foreign passport holder ay may mga requirements talaga na bago at pabago-bago po siya. Hindi po siya ano. Kaya dapat po ay lagi tayong updated sa mga news kung ano talaga yung requirements ng bansang Pilipinas talaga papunta, ay may pauwi. Ayan, keep tuning lang guys. So ayun guys, sa panahon ngayon, mahirap po talagang umuwi kasi alam nyo na may nangyayari. So iba ang mga requirements noon kaysa sa ngayon. So sa akin naman po bilang former Filipino at mga pinagdaanan namin, ito na siya, no? Ikwento ko na po. Una, kasi galing ako sa bansang Nepal, meron din pong ano, ang bansang Nepal. Nepal. Kung merong ECIF sa Pilipinas, yung Pipilapan, meron din sa Nepal, ang tawag doon ay CCMC. Yung CCMC na yun, hello po sa mga ano dyan, kabayan natin na gustong umuwi from bansang Nepal. Yung CCMC, kailangan natin fill-upan kasi doon yung ano, hinihingi kung saan ka nag-laboratory, kung anong result ng iyong PCR, and saan bansa ka uuwi, at hanggang kailan, mga ganun yung fill-upan doon sa CCMC. And then, sa pagpasok naman po sa airport, bago ka pumasok, harangin ka ng guard kasi hahanapin yung result ng PCR mo kasi tatatakan po yun. Ayun guys, so tandaan nyo po, no? So bago kayo pumasok, kailangan matatakan po muna yung papel, yung result ng PCR test nyo, yung certificate. And then pagdating naman po dun sa parang check-in, ano ba yun, check-in luggage, bago mo yan ma-check-in luggage na yan, kailangan pa rin ipakita lahat ng mga requirements, mga documents. Sa katulad ko po, iba po ang aking situation, no? Kumbaga may karagdagan lang kasi sa akin ay may anak ako, baby. So hahanapin yung ano, unang hinanap kay Babu ay yung minor identity, and then relationship certificate ng mag-asawa, and then birth certificate ni baby, tsaka yung marriage ano namin na mag-asawa. Katunayan na ako talaga yung magulang or nanay ng bata. Ayun. And then pangalawang hinanap, of course, yung mga ano mo na, yung ticket, yung PCR, and booking ng hotel kung saan bansa ka uuwi. And guys, hinanap din po yung visa. Eh, since ano tayo, former Filipino, so hindi natin yung kailangan kasi tatatakan mismo dito sa Pilipinas yun. So pagdating nyo lang po, pag ganun ang, for example, nagtanong yung sa isang officer dun sa luggage check-in, kasi titignan nila yung passport mo, tatanungin ka, asan yung visa, sasabihin mo lang, isa kang former Filipino na hindi mo na kailangan ng visa, or pagbalik mo na lang dito sa airport, dun lang tatatakan kasi ano ka, under, ano ka, balikbayan program visa, yung ganun, balikbayan program yan. So, kasi nakita ko pala yung ano ko, birth certificate ko, kasi hinanap din po pala yun, no? Kasi ayaw nyo maniwala na Pilipina ko, former ano, Filipino. Pinakita ko yun, sa'yo ko, authenticated pa yan ng DFA doon sa Pilipinas. Bakit iba naman yung surname mo dito? Sabi ko, dalaga pa kasi ako. Eh, nakapag-asawa nga ako ng Nepalese, kaya naging ganun ang apelido ko. Hindi daw match yung paper ko doon sa passport ko. Malamang kasi nagpa-update na nga ako, diba? So, ayun guys, make it sure talaga na dala nyo rin po ang inyong birth certificate, kasi hinahanap din po yan kasabay nung visa. Pero makakalusot tayo dyan kasi isa tayong former Filipino na under tayo ng balikbayan program. So ayun lang guys, so ayun lang, yun lang pong hinanap dun sa
immigration ng Nepal. And then guys, pagdating naman po sa bansa dito sa Pilipinas, sa bansa natin, kasi bago bago po ang lahat pala, nakapag fill up na ako ng undertaking form, nakapag fill up na rin ako register sa ACIF kasi ang naka-note doon 3 days prior nung 3 days prior departure ay kailangan mong mag-register. So ginawa ko po 'yon. And then ang nangyari po pagdating sa Pilipinas, lahat po ng nagawa kong form na yung undertaking tsaka ACIF ay nabaliwala po yun. Kasi binago naman po lahat pagdating dito sa airport ng Pilipinas. Unang-una kasi yung undertaking na yun na na-iprint ko ay February pa siya. Eh, naka-uwi na kami is March 12 dumating kami dito. So, binago po siya. And then, bakit importante yung undertaking na yun? Undertaking form. Kasi po, yun yung tatatakan sa immigration at ibibigay natin paglabas natin ng airport, ibibigay natin sa Coast Guard. Kaya importante po yung undertaking. And then, ang ECIF naman po, yung pre-register sa PCR test mo, babaguhin rin po, binago pagdating dito sa airport. Kasi, hindi ko alam pinaka-reason talaga bakit nabago yun, no? Basta ang nangyari ay nag-register ulit ako mula sa una. Buti naman, may nag-a-assist at nagpapa-assist po talaga ako sa mga Coast Guard. Hello po sa mga Coast Guard dyan, Philippine Coast Guard, talagang babait nila and napaka-maasikaso kasi kahit sino, ina-assist naman talaga nila. Kasi ako, syempre, may bata pa akong hawak ang kulit ni Babo nung time na yun. Nag-fill up ng form, ina-assist ako ni Sir. So, thank you so much, Sir Coast Guard. And then, so, ayun nga, after kong ma-fill up ng ibang si Sir na yung nagtuloy kasi si Babo nag-iiyak at nagwawala na. Kaya, ayun, laking pasasalamat ko kay Sir sa pag-assist sa akin, yung Philippine Coast Guard na yun. Thank you so much. Ano pa nga siya eh, iba magsalita niya, may punto na parang Ilonggo, parang ganon. Parang ganon yung salita niya, nakakatuwa. And then, inassist niya ako hanggang matapos yung form. After na-fill upan yun, picturean siya yung parang barcode. Dadalhin mo siya dun sa, kasi magbabayad ka, no? Ang first, register, magpipirma ka. May logbook sila, mo yung pangalan yung dalawa or pangalong signature tsaka yung contact number mo. Ayun. And then, pangalawa naman yung magbabayad ka, no? Magbabayad ka kasi yung binayaran namin, basta nabayad kami. Magkano ngayon? 180 o 190 USD. Kung hindi ako nagkakamali. Wala akong perang pesos talaga. Ang naano ko lang ay 1,600 pesos which is pambayad namin yung sa taxi. Ang magkano yung PCR test? 4,000 plus. Parang 4,000 plus kasi 'di ba kung i-convert mo yung USD, parang ganun. Kaming dalawa ni Babo yun. So, yun po yung binayaran namin. And then, after, hindi lang yung marami kang pupuntahan na window. Hindi lang isang window. Una, mag-register ka muna, tapos babayaran mo. After ng bayad, may ililista siya ulit. And then, ayun na. Kasi kailangan mo makuha yung mga resibo, tsaka yung pinaka-code niya. So, ayun guys, after mong mabayaran lahat, matataka, makuha ang resibo, ay pupunta ka na sa immigration na yun, di ba? Yung tatatak ng passport mo, ayun. Siyempre, former Filipino tayo, hindi tayo pwedeng balik bayan visa pa rin tayo. So, thank you so much talaga sa mga nag-assist po sa amin. Thank you so much, ma'am and sir. Thank you. And then, after na matatakan yung passport ko, balik bayan, valid for 1 year po yun. And then, ang explanation ni madam, pag gusto ko pa mag-extend or mag-extend, kailang magbayad. And after, for example, 6 months ako naging, nag-extend, kailangan na ng clearance. So, ayun po, tips pa rin po yun. Then, after namin dun sa matatakan yung passport namin ni Babo, pwede nang lumarga, but yung natitira ko yung undertaking form na nabanggit ko kanina na
kailangan yun bago ka makalabas ng airport, ibibigay mo yun sa Coast Guard. So, ayun nga, after ko makuha mga luggage namin, lahat ibinigay ko yung undertaking form. After that, nagbibigay din ng form si Sir, yung ano naman yun, para dun sa taxi nyo kung saan kayo hotel na dadalhin or saan hotel kayo naka-quarantine. Ayun po yun. So, ayun lang po yung yung pagdating sa hotel, guys. Hindi ka na makakalabas. Ayun. Kasi, ito nga ngayon, under ano kami, 7 days hotel quarantine. So, ang ano namin, PCR talaga ay sa 17 pa po. So, ayun guys, sana naman ay nakatulong ang pagkukwento ko ngayon kung ano ba, yung sa mga nagbabalak na uuwi dyan ng mga kabayan natin na nandyan sa Nepal, ayun po yung mga requirements at nangyari sa akin doon sa, mula sa airport or immigration ng Nepal hanggang dito sa Pilipinas. So, sana malinaw, at kung hindi naman po malinaw, pwede kayong mag-message sa akin. Meron akong Facebook or Facebook page, Pinay sa Nepal. Ini-entertain ko naman po yung mga nagtatanong. Kasi alam ko naman kung gano'ng kahirap yung mag-isip kung ano ba talaga yung mga requirements pa-uwi ng Pilipinas. So, ayun po guys, saglit lang. Nangyari nung time na yun, medyo magulo po ang explanation ko, pagpasensyahan nyo na po. Tapos, feel free to contact. Wow. Pwede po kayong magtanong sa akin dyan, mga kabayan na nasa Nepal na gusto umuwi. May, at least alam ko na, no? May na-experience. Hindi man ako ganun kagaling mag-explain. Tinatry ko yung best ko talaga. nakakaloka ako mag-explain, no? So, ayun guys, I'm so happy kasi we're back in Philippines. Pinay sa Nepal is back in the Philippines. Good afternoon!